So, ngayon guys, try naman natin etong cheese. Welcome back to my YouTube channel. My name is Mylene Cirillo for my specialty recipe. For today's video, gagawa tayo ng merienda. So, let's start! So, ngayon guys, gagawa tayo ng simpleng merienda gamit ang sliced bread. So, ngayon, hintay natin. Let's start! Guys, na-miss nyo ba yung let's start ko? Ayan. So, ngayon guys, mag-start na tayo gumawa ng napakadaling merienda. So, eto lang ang kailangan natin. Sliced bread lang guys. Tsaka yung magiging palaman niya sa loob, chocolate. Kahit anong chocolate guys, pwede. So, ito yung meron sa bahay. Yan, ito, chocolate. Pero kahit ano guys na palaman, pwede nyong gawin. So, ngayon, pisa na natin. So, guys, kailangan natin ng baso or tasa para pang shape. Ito po. So, ngayon guys, tatanggalan muna natin to ng balat para mamaya dire-diretso na tayo sa paglagay. Ito guys. Kahit anong guys na chocolate pwede. Pwede rin guys kahit anong palaman. Pwede rin kayo maglagay ng keso or kaya ng goyang chocolate. Ganito. Babalatan lang natin to guys para dire-diretso tayo mamaya. So guys, eto na ang ating ipapalaman sa tinapay. Natapos ko na siya. Bali, naglagay din guys ng keso. Ito guys. So ngayon, sisimulan na natin paggawa ng... Namiss ko talaga kayo guys. Ano ba namiss nyo? So guys, eto na yung ipapalaman natin. 3 klase guys yung ginawa ko. Tapos, eto yung keso. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng pa-cubes. Kayo na guys, bahala kung anong ipapalaman nyo sa tinapay. Kung anong available dyan sa bahay nyo meron. So, ngayon guys, kukuha lang muna tayo ng isang tinapay. Tapos, kukuha tayo ng palaman. Kayo bahala kung ilan ang gusto nyong ilagay. Sa akin, 2 lang. Tapos, takpan natin siya. Ngayon, gagamitan natin ng tasa. Ganito lang natin. Oops. So, press nyo lang guys. Press nyo lang. Pagka-press nyo guys, tatanggalin natin etong mga nasa gilid.
Tatanggalin lang natin to guys. Tatanggalin natin yan. Tapos tanggalin na natin tong tasa. Yan, dahan-dahan lang guys. Ayan, eto na. Tapos ngayon guys, so ngayon guys, gugupitin natin tong mga nasa gilid para maganda tingnan. So eto na guys, may butas lang yung tinapay. O, diba? Ang ganda. Ganyan lang guys yung gagawin natin hanggang sa matapos. Tapos eto, set aside muna natin siya. So guys, continuous lang ang paggawa natin hanggang matapos natin to. So yun guys, oh. Ganda. So ngayon guys, yung keso naman yung ilalagay natin. Paulit-ulit lang ganito guys gagawin natin. Press mo ng matagal. Hanggang sa feeling mo, magkadikit na silang dalawa. Ganun-ganyanin mo para guys, umano talaga. Maging sealed talaga silang dalawa. Oops. So, pag sa tingin mo guys, okay na, nagkadikit na silang dalawa, tanggalin na natin to. Etong nasa gilid. Ayan, tingnan natin. O, ayan. Diba guys? Gupitin na lang natin etong natira para malinis tingnan tsaka maganda. Ayan guys, eto na. Set aside ulit natin to. So ngayon, eto naman ang ito-try natin. Dalawa lang guys yung nilalagay ko. Kayo kung gusto nyo tatlo, pwede naman. Tapos ganyan ulit. Ito. Naapektuhan siya dito kasi may butas siya eh. So, okay lang yan. So, ito na guys. So guys, eto na yung nagawa ko. Bali, 6 na piraso lang muna yung ginawa ko guys. Tsaka more on yung chocolate na isa yung pinalaman ko. So eto, ngayon, ipiprito na natin siya guys. Ganun lang kadali. Eto na yung nagawa natin. Ngayon, ipiprito na natin siya.
Bali, pinapainit ko na ngayon yung mantika, guys. Para pag nilagay natin to, kumukulo na yung mantika. Bali, guys, kung mapapansin nyo kanina, iba na yung tinapay na ginamit ko. Bali, ito na guys yung ginamit kong tinapay. Kasi yung unang nabili ko, hindi siya maganong maganda, guys. Nung trinay ko yung una, ipapakita ko sa inyo kung anong nangyari dito, guys. Eto siya. Papakita ko sa inyo guys kung ano ang nangyari. Kasi nung ginagawa ko siya, nabibiyak siya guys. Hindi siya magandang gawin. Ayan guys oh. Nabibiyak siya. Kaya napag-isipan ko, bumili na lang ng bagong tinapay. So bumili ako ng bagong tinapay. Bali eto sa 7-Eleven ko na lang to binili. Bali 55 pesos siya guys. Binili ko. Pero okay lang yan, huwag kayong guys mag-alala, hindi naman po ito masasayang. Kasi may paggagamitan din po ako neto. So, bali, ito lang naman eh. Eto, oh. Gagawin ko to, yung mga... So, bali guys, eto pala yon yung mga pinagbutasan. So, ngayon, gagawin ko siyang caramel bread popcorn. So, ilalagay ko guys sa baba, yung link kung paano gawin yon. So, bali baka bukas ko na yun magawa or pagkatapos neto gagawin ko. Ayan guys. Diba? Napagtripan pa. Ang ganda guys. Diba yung texture niya kaysa dito eh. Tapos pwede rin to guys gawing ano, bread pudding. Diba? Tama ba? Bread pudding. Ayan yun guys. Bisaya maganda guys. After nyo maprito to, ilagay nyo siya sa paper towel para yung excess oil masipsip no tissue. Pero ako dito kasi wala eh. Kaya ganito na lang siguro yung gagawin ko. Dito lang. Pero kung kayo, kung meron sa bahay na paper towel, yung gamitin nyo. Pumunta kasi ako sa 7-Eleven kanina. Wala akong makita guys na paper towel. Puro bathroom tissue na doon eh. So, bali guys, eto na yung gawa natin, na prito na.
Bali, nilagyan ko siya guys ng tissue, yung ordinary tissue lang, para kahit papano, masipsip niya yung excess oil. Ayan guys. So, eto na po, luto na po ang ating chocolate stuffed mini pancake using sliced bread. So, ngayon, ano ko muna yung mantika niya, guys. So, ngayon, guys, eto, question. Ano ang pwede nating gawin dito? Kasi sayang. So, ngayon, guys, ang gagawin natin dito, gagawin natin siyang caramel bread popcorn. Diba guys? So, ilalagay ko guys sa baba yung link kung paano gumawa ng caramel bread popcorn. Lalagay ko guys sa baba. So, eto na guys. Tanggalin na natin. Tingnan nyo guys, oh. Sip-sip na sip-sip yung mantika. Ayan. Guys, yung pinagtanggalan nito kanina, eto na siya. Ayan na, ginawa na natin. So, ngayon guys, titikman na natin. Tikiman time! And guys, so chocolate. So, biyakin natin siya. Wow! Wow! Guys, sarap! So, ito guys, tikman ko ha. Sarap! May pagka-crunchy, tsaka ayan yung chocolate niya. Sarap guys. Ayan guys, sarap ng chocolate. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos. Bye-bye!